Uy. Ay, putang ina, gubilog na. Nahirapan siyang magbaklas ng air cleaner niya. Oo, tanggalin mo na lang to. Ito, irang pansak. Ang mechanical. Gusto niya ng... Nagplati daw yung carburetor ni boss. Hindi maganda na yung kanya exhaust. Ayan. Diba? Puro tubig na yung kanyang ano, air cleaner. Bakit kayo dito sa market? Binabaklas siya na po yung kanyang air cleaner. Pala yung baklas ni Paigpit eh. Expert po yung nagabaklas. Imbis na paluwag, paigpit. Maganda doon para makiramang tiris. Yan na. Lapit na po mabaklas. Kargahan to ng ano. Black na pa 50cc. Itong place daw. Place eh. Pita ang tang maklungan mo pa rin na to. Saan yun? Isa ka. Screw. Dapat mag-anaro ng punlaan. Tikas siguro uli yung sir ngayon. Sakit talaga oh. Puno ang puter. Puno ng tubig yung kanyang air cleaner. Ito pa meron? Ha? Wala pa sa katawan? Wala pa. Yusef. Yun na po. Ayaw daw magandar ng motor niya. Ato. Nabasa na yan. Wala kubi eh. Magmutapan din maganda rin. Ito na. Siyempre yung takpan niya nakachok. Magkakatanim ka rin doon ng break. Tanggal daw ng bara. Kailan ka magpunang-punan mo? Kondor ng ugat ng ano? Martes. Ha? Tubig. Patayin mo yung drain natin to. Drain mo dito. Pero mawala din lang yan. Nabaklas mo na yan. Ayan ang magandang plies. Ay screw. Pwede mo siyang ano yun. Buti no? Saka pwede mo siyang pag mahigpit to. Lagyan ng tools tapos gano'n Lucy mo. siguro yan no? Lucy. 14. Lucy. Aw. 14 yan. Parang 12 no? Lucy lang. Gis. Saan yung on mo? Oh, sige na. Ako ang badya ako. Kapag dating ng... Yun. Start na siya. Masyadong marumi yung kanyang air cleaner at maraming tubig.
Kaya yun, isa sa dahilan na Wala akong flies. hard starting siya at ayaw mandar ng kanyang motor. Hindi na yung pagtyaga niya tubig na pinapasukan ko na yun sa illegal. Papasok ko kahapon. Tanin din daw yung pilante. Maggawa na nga ako punlaan. Martes daw. Nasabihan na halos lahat. Pagdating doon. Ang doon yung buka natin. Bago bahala na doon sila sa kabila. Kanila yun eh. Nipis pa. Ayan. Yun, maraming tubig yung air cleaner niya. Kaya ayaw mandar ng Ito motor. hirap dyan yung nipis. Marami na rin. Kailangan ng palitan. Ito,